Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So, andito ako ngayon. Kung nakikita nyo, bagong aking background. Papakita ko sa inyo. Ayan. Bahay ito ng mama ko. So, andito ako ngayon. So, tinry kong mag-vlog. Kasi natutulog pa yung anak ko. So, gusto kong pag-usapan natin ngayon guys, bakit kailangan nating turuan ang ating family na mag-ipon. And it's very important na kung hindi mo sila tuturuan, maaaring pati tayo maapektuhan na tayo ang nag-iipon, tayo nagtitipid. Pero, kung hindi natin sila tuturuan, pati tayo maapektuhan. So, yun yung gustong pag-usapan natin ngayon. So guys, pasensya na kayo kung medyo maingay kasi alam niyo naman dito dikit-dikit yung bahay. So medyo may mga sounds na medyo maingay talaga siya. But lalakasan ko na lang yung boses ko. So gusto ko kasi yung view dito kasi maliwanag siya. Tsaka maganda yung kuha sa camera. So, sobrang importante guys na turuan natin yung family natin. Sobrang importante talaga nun kasi malaking bagay yon. Kagaya ko, um, hindi naman ako ganun ka-expert sa pagtitipid, sa pag-iipon. Pero yung aking kaalaman is sinishare ko sa inyo. Unang-una sa inyo, sinishare ko ito. Tapos sinishare ko din sa family ko. Sobrang importante ito guys kasi for example, tayo diba parating kong ina-advise sa inyo na kailangan kayong mag-ipon para sa emergency fund. So, importante yon. So, syempre, may mga, for example, alam naman natin yung ating family, usually sa ating mga families, hirap din. So, meron tayong alam na mga paraan na kailangan. Alam natin yung, tawag dito, system na kung ano yung mga pinagpag-iipunan natin. Yung iba kasi, hindi sila aware kung, hindi nila alam kung ano yung dapat pag-ipunan nila. So, for example, meron tayong ipon. So, kailangan silang turuan yung ating mga, kung malaki na yung mga anak ninyo, syempre, dapat natin turuan sila kung paano mag-ipon. At lalong-lalo na yung ating parents, yung ating mga kapatid. Importante guys na turuan natin sila. Kasi, darating na panahon, kahit tayo nag-iipon tayo, syempre, kung yung ating family is, ang tawag dito, may problema, 'di ba? May problema sila sa pang-emergency. Hindi naman kasi pwede yung ating inipon na for example, yung ating inipon for emergency fund kung sakaling may mga sakunang darating sa atin na sinave natin para sa ating family, hindi man pwedeng ibigay natin sa kanila yung perang yun kasi nakalaan yun sa family natin. So siguro makakapagbigay tayo ng tulong sa kanila but hindi siya ganoon kalaking tulong talaga. For example, yung mga malalaking problema ng darating sa kanila kung nasunugan or whatever, 'di ba? So hindi pwedeng ganoon. Kung makakatulong tayo pero medyo maliit lang, 'di ba? Compared kung tuturuan mo sila kung ano yung mga ginagawa natin. So, like, for us, importante sa akin, yung husband ko, hindi siya ganun dito. Pero ako yung talaga nasasabi kasi, yung bahay namin at saka yung bahay ng family niya is magkadikit lang din naman. So, yung mga kapatid niya, tinuturuan ko kung ano yung mga ginagawa ko, parati kong tinuturo sa kanila. Though, sometimes hindi nila naiintindihan masyado, pero paulit-ulit. At saka, very important guys na nakikita din nila na ikaw mismo nag-iipon ka tapos yung mga sinasabi mo ginagawa mo rin. Hindi pwedeng okay, dapat ganyan nagmamarunong ka pero hindi mo naman siya ginagawa. So, talagang pinapakita ko sa kanila na yung sinasabi ko sa kanila talagang effective sa aming family. So, yun. So, sa mga kapatid niya, halos talagang sinasabi ko talaga na ganito, dapat mag-ipon kayo, dapat ganyan, mga pag-emergency fund, dapat meron kayong ganyan, dapat yung mga pag-birthday party, wag masyadong bongga, kasi dapat mag-ipon kayo para sa pag-aaral ng anak ninyo. So, ganun yung ina-advise ko sa kanila parate. So, hindi ko sila pinipilit na manood ng vlog ko, hindi. Ang gusto ko lang yung kusa talaga nilang gagawin talaga. So, ang ginagawa ko guys is, hindi mo kasi sila pwedeng, tawag dito,
um, hindi mo pwedeng ipagawa sa kanilang agad-agad instant. So, medyo matatagalan pa siya. Siguro ilang ilang advice pang pwede mong ibigay sa kanya hanggang ma-realize niya talaga na gano'n. So, yun. Yung sobrang laki nito tulong kasi ayoko kasi guys na darating talaga kasi alam naman natin yung emergencies is darating talaga siya. So yung ang ayoko yung pinaghirapan namin na ipon is yung darating kami nga pinaghahandaan namin yung mga sakuna o mga emergencies na darating sa amin. Hindi pwedeng ibigay namin sa kanila yung aming pang emergency fund. Paano naman kung kami naman yung mag-emergency, kami naman yung walang pera. So, very important na turuan natin sila kung papaano, 'di ba? So ayun. And also sa ating parents, yes, parents natin sila pero alam natin lahat ng may mga parents na hindi talaga alam. Actually, very common naman to lahat talaga, right, guys. Kasi kung ano yung puno, siya yung bunga. Kung ano yung mga nakikita mo sa parents mo, yun din yung masusunod natin. Pero pwede nating ituwid yon. Like me, yung aming roots talaga is hindi naman talaga ganito na nagtitipid na parang nag-ipon. Usually talaga yung ano is nangungutang talaga siya. Pero pwede natin i-correct yun, guys. So, yung for example sa mama ko, marami siyang utang, ganun. Pero, yung first na ano, parang nag-aaway pa kami na pag sinasabihan ko siyang ganyan, kailangan ganun, kailangan wala kang utang para ano, kasi kakainin talaga ng utang mo. So, hindi ko siya pinipilit kasi pag pinilit ko siya mag-aaway lang kami. So, kailangan ko siyang unti-untiin. So, hindi siya ganun kadali talaga guys na maaano mo sila kaagad. So, ang ginagawa ko dun sa mama ko is okay, pag sinabihan ko siya ngayon, hindi siya nakikinig sa akin. Next month, pag nagreklamo na naman siya na, ganito, ang hirap, stress na ako, ganun. So, ibinabalik ko na naman yung yung sasabihin ko sa kanya na, okay ma, dapat kasi, ganyan, ganyan. So, also guys, kung merong mga, alam niyo yun, sa mga parents natin na, alam naman natin sa darating na time na kung magiging matanda sila, siyempre tayo mga anak, kailangan silang tulungan. Pero, for example, like may sa mama ko, single mom lang yung mother ko, at saka dalawa lang kami magkakapatid, tapos hindi naman kami mayaman. So, wala naman akong trabaho, guys. So, yung nagsasahod sa amin, yung asawa ko lang naman. So, kailangan kong tulungan yung mama ko na makabangon siya, na at least kung mag-retire na siya, at least meron siyang perang makukuha, ganun. Kasi malaki yung income niya. Sayang yung income niya sa tindahan niya. Sobrang laki ng kinikita niya everyday, pero nauubusan siya sa 5-6. So, ganun. So, ngayon, until na nakuha ko na yung talaga, nakuha ko, ano ba yun? Excuse me sa pusa. So, hanggang sa, naintindihan ako ng mama ko na, okay, kailangan mag-stop na ako sa utang ko, maghinay-hinay na. So, hanggang sa naintindihan na niya ako, guys. So, I'm so happy. So, sabayan niyo ng pagdadasal kasi sobrang powerful talaga ng pagdadasal talaga, guys. Sobrang powerful talaga. So, ayun. So, sa mga relatives niyo, siguro hindi niyo sila kaagad-agad maaano, pero in time, pag nakikita nila yung progress din ng buhay mo, yung sa mga yung ina-advise mo sa kanila, nakikita nila sa iyo. So, 'yun. Malaking tulong 'yun. So, ayun guys, gusto ko lang kasi pag meron akong nag-iisip kasi talagang alam ko makakatulong din sa inyo, yung mga ginagawa kong makakatulong sa inyo, talagang i-share ko. Gusto ko talaga i-share sa inyo talaga kaagad. So, ayun. Sana ay may napulot kayo dun sa mga sinabi ko, guys. And hopefully, sana kung nakikita nyo, huwag tayong selfish. Hindi pwedeng tayo lang ang tawag dito, uulad. Dapat gusto din natin umulad din yung ating relatives, mga family. So, ganon. So, share lang tayo, guys, diba? So, ayun. I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and leave comment down below kung meron kayong gustong i-share ng mga yung karanasan, kahirapan, kasarapan sa buhay, yun naman. So, yun.